yan po mga kuwela, isang malungkot na araw ngayon. So ito pong araw na to ay araw ng mga patay, fiesta. Isa to sa mga pagbalik tanaw sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan na namayapa na at sumakabilang buhay. So masakit man po na isipin na wala na sila sa feeling natin. May mga kaibigan din tayo na talagang minahal natin ng totoo, ng lubos, na ngayon ay nasa kabilang buhay na. Masaya na rin sa feeling kung sino man ng kapiling niya ngayon. Ayun nga, itong video na to para to sa kaibigan ko na mayapa na. Sobrang bait niya. Halos wala kang masabi sa kanya. Lahat ng pag may problema ka, pwede ka lumapit sa kanya anytime. Maaasahan mo siya. At sobrang kaibaitan nito. Wala tong kaaway dito sa social media. Wala siyang kabangayan. Napakabait sobra. Napakabait niya na tao. Talagang walang kabahid, no? Walang kabahid-bahid na kapangitan na ugali sa kanya. Dahil nga, sobrang bait niya. Talagang napaka-respetado na tao. Sobrang down to earth. Siguro kakilala nyo rin itong vlogger na to dahil isa rin sa mga nag-content sa akin to. At kumita din siya ng malaki-laki sa akin kahit pa. Kahit na minsan may pagtatalo kami dalawa sa social media, pero nandun pa rin yung pagiging magkaibigan namin. Ito yung araw na pinakamalungkot sa akin kasi syempre ito rin po ay kanyang kaarawan, November 1. At ito din po ang kanyang araw na nawala siya sa mundo. Naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit na ginawa agad siya. Tosin, napakabait niya nga. Pero ganoon talaga. Una lang yan. Hindi natin alam kung malay mo bukas, makalawa, sino mauuna. Pero sure ako na magkasama na sila ngayon ni Satanas. Mag-iinuman na sila doon sa ilalim ng lupa. Masaya na silang magkasama. Alam ko na siyempre bilang kamiyembro niya tong kaibigan ko na to. Yan, lubos po akong talagang nagbabalik lang ako. Minaano ko lang ho yung mga magagandang alaala na nangyari at naging history niya dito sa mundo nung nabubuhay pa siya. So ito po, pinagtirikan ko po siya ng kandila para kahit paano may nakakaalala naman sa kanya. So ito po siya. Hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan, hindi kita malilimutan, hindi kita pababayaan.
Gago!